Magandang hapon, narito ang latest update natin sa bagyong sibising at sa magiging lagay nga ng ating panahon ngayong gabi hanggang bukas. So, patuloy na kumikilos ang bagyong sibising sa ibabaw ng Philippine Sea at kaninang alas 3 ng hapon, ang tinatayang sentro or mata nito ay nasa laing 290 km silangan ng Biracatanduanes. Bagyang humina si Bising, no? Taglay ang lakas ng hangin na umabot ng hanggang 205 kilometers per hour malapit sa gitna nito kumpara kaninang umaga na umabot ng around 215 kilometers per hour. Ang pagbugso naman ng hangin ay umabot ng hanggang 250 kilometers per hour. At ito ay nasa ang kikilos sa direksyon pa west-northwest sa bilis naman na 15 kilometers per hour. Bagamat bahagyang humina ay nananatili pa rin po itong typhoon category at nananatili pa rin banta sa kaligtasan ng mga kababayan natin, lalong-lalo na dito sa may bandang Bicol region at Eastern Visayas. Sa mga oras nito ay na-maintain lahat ng warning signal na nakataas kaninang umaga. Lahat po ng areas na may yellow highlight, ito yung mga lugar na may warning signal number 2, ang lalawigan ng Catanduanes, Eastern Samar, Samar at Northern Samar. Makakaranas ng masungit na panahon, maalon hanggang sa napakaalong mga karagatan. So pag sinabi natin masungit ang panahon, mga pag-ulan, katamtaman hanggang sa malalakas sa pag-ulan na posibleng magdulot ng mga pagba, lalong-lalo na sa mga low-lying areas at pagguho ng lupa, lalong-lalo na sa mga areas na malapit sa gilid ng bundok. At lalong-lalo na po, kung ilang araw na rin nakakaranas ng mga pag-ulan itong nabanggit nating lugar dahil baka malambot na po yung kalupaan na siyang maging sani ng mga biglang pagguho ng lupa. So alerto po dapat yung mga kababayan natin, hindi lamang dito sa lugar na may warning signal number 2, kundi dito rin sa mga areas na naka-highlight ng blue under warning signal number 1. Ito po yung eastern portion ng Camarines Norte, ang buong Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate kasama yung Burias at Tikaw Island. Ganon din sa Biliran, Leyte, Southern Leyte at sa northern portion ng Cebu kasama yung Bantayan at Camotes Island. Bandang Mindanao naman, nakataas ang warning signal number 1 sa Dinagat Island, sa Siargao at sa Bukas Grande Island. So itong mga lugar na may warning signal number 1 naman, makakaranas sa mga pag-ulan, paminsan-minsan pagbugso ng hangin, katamtaman hanggang sa maalong karagatan. So generally itong areas na may warning signals number 2 and 1, ito po yung mga direktang apektado ng bagyo. Anytime pwedeng makaranas ng malakas sa pag-ulan, anytime pwedeng makaranas ng mga pagbugso ng hangin. So binanggit na natin kanina yung peligro na kaakibat ng malalakas sa pag-ulan, yung hangin naman po, uulitin natin, pwedeng maasira ng mga bahay na gawa sa light materials, sa mga lumang kahoy, yung mga nipahat, yung mga bahay kubo pwede rin pong masira. Ngayon kung nakatira naman kayo sa mga coastal areas, pwedeng mag-generate po ito ng mga matatas na pag-alon. Samantala, yung mga malalakas na hangin, inland, pwedeng makapagpatumba ng mga poste ng kuryente, mapatid yung mga linya ng komunikasyon, and pwede rin makatumba ng mga halaman. Kaya sa mga kababayan po natin na nakatira sa mga lugar na may warning signals number 2 and 1, bukod sa manatiling nasa loob ng bahay, ay patuloy ngang makinig sa update ng Pagasa hinggil sa bagyong sibising at patuloy ring makipag-ugnayan sa kanilang lokal na pamahalaan at disaster risk reduction managers hinggil sa mga gawaing pangkaligtasan. Bukod pa dito, hindi na po papayagan po malaut ang mga uri ng sakyang pandagat sa mga karagatan sa paligid nga ng mga areas na may warning signals number 2 and 1. So ano nga ba yung nasa natin pagkilos ng bagyo? No? Within 24 hours or simula ngayong hapon hanggang bukas ng hapon ay inaasahan natin na posibleng nasa laing 555 kilometers na silangan ng Infanta Quezon ang tinatayang sentro ng bagyong si Bising. So hindi pa rin nasa magla-landfall pero gayang binanggit natin kanina, malawak po yung dala nitong ulap na pwedeng magdulot ng mga pag-ulan at malawak din yung areas na nasasakupan ng malakas na hangin na associated with Typhoon Bising. Kaya kahit offshore sentro nito, may mga lugar na may warning signal. So, in terms of lagay naman ng panahon sa iba't ibang bahagi ng ating bansa na hindi direktang maapektuhan ng bagyong si Bising, bukas inaasahan na magiging maulap, may mga pag-ulan, ilang pulupulong pagkidlat at pagkulog sa ilang bahagi ng Northern Luzon, Ilocos Region, sa Cordillera Administrative Region. Samantala dito sa may bandang Baguio, asahan naman na generally maliwalas ang panahon, may chance rin ng ilang isolated rain showers or thunderstorm. Ganon din sa natitirang bahagi ng Central Luzon, yung mga lalawigan sa gitnang bahagi at kanlurang bahagi ng gitnang Luzon, dito sa Metro Manila at dito sa may bandang Palawan area.
Samantala dito sa nakararaming bahagi ng Southern Luzon, magiging maulap, kalat-kalat ang mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog. Dagdag pa dyan yung posibleng may warning signal pa rin dito sa Bicol region at posibleng madagdagan pa yung mga areas na may warning signal habang patuloy ngang inaasahang kikilos pakanluran, hilagang kanluran within 24 hours ang bagyong si Bising. In terms of maximum daytime temperature, mababa po yung inaasahan natin ang maximum daytime temperature sa Tuguegarao at Legazpi City bukas dahil inaasahan nga natin most parts of the day maulap, may mga pag-ulan, sa Bicol region masungit pa ang panahon. Samantala sa buong Visayas naman bukas magiging maulap, kalat-kalat ang mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog. Dito naman sa may bandang Northern Mindanao, maulap din, may mga pag-ulan. The rest of Mindanao ay generally mainit at medyo malinsangan maliban lang silang isolated rain showers na dulot ng mga localized thunderstorm. Dahil sa bagyong si Bising at yung na-enhance din nito or napag-iibayo yung northeasterly wind flow sa may bandang Hilagang Luzon, ito po ang mga areas or bahagi ng karagatan na may nakataas tayong gale warning. Now, kapag ang mga karagatan sa paligid ng inyong lalawigan ay may gale warning, ibig sabihin magiging maalon hanggang sa napakaalon. Hanggat maaari, huwag na pumalaot dito yung mga kababayan nating mangisda at yung mga may maliit na sakim pandagat. Sa eastern seaboard ng central at southern Luzon, sa northern and eastern seaboard ng northern Luzon, sa western seaboard ng northern Luzon at sa eastern seaboard ng Mindanao, bukod pa dyan sa mga areas na may warning signal. Hanggat maaari, huwag muna pumalaot po yung mga kababayan nating mangisda at yung mga may maliit na sakim pandagat para maiwasan yung mga matataas na pag-alon na maaaring maging or magdulot ng peligro sa mga kababayan natin na papalaot po. So, after 24 hours, pagdating naman ng Tuesday afternoon, inaasahan na bahagyang kikilos ng panorte or pahilaga ang bagyong si Bising. Then, pagdating naman ng Miyerkules ng hapon, ito ay tinataya ng nasa line 495 km silangan na Parikagayan. Now, pansinin po natin, no, yung sentro offshore pa rin. Pero gaya nga ng binanggit ko, dahil malawak yung kaulapan na pwedeng magdulot ng pag-ulan at pagbugso ng hangin, yung nasasakupan ng bagyo, posibleng throughout the outlook period ay maapektuhan itong ilang bahagi naman ng Northern Luzon. Particular na yung mga lalawigan sa silangang bahagi ng Northern Luzon. Kaya dapat po patuloy tayo mag-monitor sa 6-hourly update ng Pagasa hinggil sa bagyong si Bising. Pagdating naman ng Thursday afternoon, inaasahan na ito ay nasa laing 490 kilometers na silangan ng Basco Batanes, offshore pa rin ang sentro, pero gaya nga ng binanggit ko, throughout its course sa pagkilos within the next 3 to 5 days, posibleng magsiship na yung maulap na kalangitan dito sa mga areas sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. And sa pagitan naman ng Thursday afternoon hanggang Friday afternoon ay posible na itong mag-recurve palayo ng kalupaan ng ating bansa. So, halos kaparehas pa rin ang ina-anticipate nating scenario as with the previous forecast track na ipinalabas ng Pag-asa. So, within 24 hours, babalikan po natin ano nga ba yung posibleng mangyari o inaasahan natin dahil sa bagyong si Bising. Heavy rainfall, moderate to heavy rains sa Eastern Visayas at Bicol region at gaya nga ng binanggit ko kanina, posibleng magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang areas, lalong-lalo na identified po sa hazard map na highly susceptible sa mga flash flood and landslide. So in terms of intensity, gaya nga binanggit natin kanina, bahagyang humina pero typhoon category pa rin po ito, no? And it is expected to gradually weaken throughout the forecast period. At pinakita rin natin yung posibleng maging pagkilos in between Thursday to Friday ay posible na itong mag-bear away or mag-recurve palayo ng landmass ng ating bansa. And then in terms of hangin, gaya nga binanggit natin, lahat ng areas na may warning signals number 2 and 1 posibleng makaranas ng katamtaman hanggang sa malalakas na hangin. Minsan may pagbugso pa ng hangin na pwedeng magkaroon ng negative effect or makasira ng mga struktura sa mga areas, lalong-lalo na po yung mga tinatawag nating high-risk structures, mga bahay na gawa sa lumang kahoy, bahay kubo. So, sa ngayon, pinakamataas natin, warning signal number 2. And all throughout the forecast period, posibleng ito na lang po yung pinakamataas na may assign pa sa mga ilang lalawigan sa mga darating na araw. Pero kung magkakaroon ng pagbabago po sa pagkilos nitong bagyo, ay posibleng magkaroon pa tayo
ng mas mataas na warning signal. Kaya pinapayam po ang lahat na mag-antabay nga sa 6-hourly update ng Pagasa. Lalong-lala po yung ating local government at local disaster risk reduction managing officers. In terms of sea condition, binanggit na po natin kanina, maalon hanggang sa napakaalon mga karagatan, hindi lamang sa areas na may warning signal, kundi maging sa ilang bahagi rin ng Northern Luzon at ilang bahagi ng Mindanao. Kaya lahat po ay dapat na tumutok sa update ng Pag-asa. Online, sa bagong.pagasa.dost.gov.ph through our official website, makikita nyo rin po yung ating mga weather bulletins at gale warning na pinalalabas natin from time to time or every 6 hours. So, iyan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang hapon po sa inyo lahat.